Hallelujah. Hallelujah. Ating kanta ko, ipaay ko kini Apo. Ating paramid ng kanta kanya nga inak nga ipaay kin ko na takit. Adang napabilig ako. Pinabilig na kini Apo ating kanta. Kiti pamagat natin ang composition ko. Kadwak ti Apo. Mabasa ito iti 1 Thessalonica chapter 4 verse 17 to 18. Amen. Apo, kinadwan na sa dinuman, ipapanan, aanan, mabuti, di mapasama, natulungan na, kaya sangwe anyaman kasasaad o Isus kasi kakadwa iti kapadasan samak madinag binaybayan sinong bata ikararag ko nudumteng ipanubo o Apo pinabilig na iti diligra isalakan na si kakadwag iti at nanayon. Amen.